it's Kreesa Bee. So, ngayon is church day ngayon and naka-ready na ako. So, nakaligo na ako and nakabihis na din ako ng pang-alis. So, ngayon is magre-ready na lang ako kasi anong oras na din. So, late ako ngayon kasi nakalimutan ko mag-alarm. So, hindi ako nagising ng maaga. So, ngayon, magre-ready na lang muna ako saglit. So, mabilisan lang to. So, ito yung magli-lipstick lang naman ako eh. So, ito yung gamit kong lipstick from Ever Belena. So, matte siya. Tapos, yung shade niya is Toast of New York. So, magli-lipstick na lang muna ako. Tapos, aalis na din ako. So, lipstick lang talaga yung ginagamit ko kasi dati nagli-lipstick ako kaso sobrang dry kasi nung lips ko kaya nagbabalat-balat siya. So, ang nangyayari pag nag-apply ako ng lip tint, nagbubuo-buo lang siya. So, pangit tingnan para lang akong tanga nun. So, nagli-lipstick na lang ako. So, ayun lang. Oh, ready na naman talaga ako. Konting suklay-suklay na lang. And then, ready na din yung bag ko. So, alis tayo guys. Routine lang muna ako. Oh my god, wala pa pala akong relo. So, yung relo ko yata nasa labas. Ito na yung bag ko. Ready. Chinelas lang naman ako ngayon. Come on, guys. So, guys, magsasandals na lang ako. And then, we're off to go. So, pakita ko sa inyo yung outfit ko. Outfit check. These are from Shopee. So, ayan lang. Bye, guys! Salamat din po ako sa Panginoon sa araw-araw na ginagawa niya po sa buhay namin. Tunay nga ang Diyos po ay hindi nagkukulang sa ating kanyang mga anak. Kaya wala po tayong dapat kundi pasalamatan po ang ating Diyos sa buhay. Tunay nga po siya ito ay para sa ating lahat. Kaya salamat po sa Panginoon. At nais ko po awitan. Hi guys! It's your Kreesa Bee again. And for today is mag-unboxing tayo ng isa sa mga parcel na dumating sa akin ngayon. So, galing to sa Shopee. So, ito yung in-order ko, yung sewing machine. So, ngayon, and actually, nung Wednesday pa to dumating, and ngayon is Saturday. So, naghintay talaga ako ng ilang araw para hindi to buksan. Kasi gusto ko na ipakita din sa inyo kung ano yung laman nito and wala, gusto ko lang i-surprise yung sarili ko. So, yun lang. So, ngayon is, bubuksan na natin to. So, sana naman is, okay to. Sana maganda! So, and sana wala siyang sira. It's only 259 pesos. And, dapat kasi yung magiging price nito is nasa 300 plus yung shipping fee niya. And may voucher kasi, so kaya naging 259 lang siya. So, buksan natin siya. Ang struggle naman ng pagbukas. So, Shopee, baka naman. Charot. Sirain na natin. Oh my gosh! Oh my god! Look at this! Oh my gosh! Ito siya. Nakalagay dito is
Sewing machine with 2-speed control. Compact kit, power pack, dual speed, double stitch. So, dito sa gilid is nakalagay yung parang mga direction din niya kung paano nyo papaganahin yung sewing machine. So, nakalagay dito, easy replacement of button bobbin. Tapos dito, 2-speed control. Yun siya. Tapos, ayan, parang 2 threads, easy bobbin replacement. The beat steps, the switch usage convenience. 4 times bobbin, 1 times needle, 1 foot pedal, and 1 threader. So, tingnan na natin. Ngayon ko lang talaga ito bubuksan. So, hi! Oh my God! Dahan. Oh my gosh! Look at this! Ayun ito yata yung pedal niya. Kasi electrical sewing machine. So, ito yung pedal niya. Tapos, ito yung sasaksakan. Wow! Ang liit lang niya, oh. Maliit lang siya, guys. And, ito yung may kasama siyang ganyan. May kasama na siyang yung sa sinulid. Kapag gusto mo yan. Ito yung mga lalagyan ng sinulid. So, meron yata siyang manual dito. Ayun, meron siyang kasamang manual. Para, kasi first time ko din maganto. So, nakalagay dito sa taas is yung parts and accessories. Tapos, ito yung mga steps yata kung kapag gusto mo ng manahe. And then, meron siyang to use the foot pedal. So, may instruction din paano gamitin to. This one, guys. May instruction din. So, next is changing the needle. So, kapag papalitan natin yung sa karayom niya. And, safety information. Meron siya dito. So, babasahin natin yung mamaya. So, ayan siya. Wala nang laman. Sewing machine. So, ayan. Meron lang siyang parang patay. So, ito na. Bubuksan na natin. Oh my God! Sana maganda to. Sana okay siya. So, oh my God. Hindi ko alam paano gamitin to, guys. Ganda. Hindi ako sanay manaya, actually. Pero meron na siyang, dun, no? Siguro tinry nila before i-pack. To make sure. So, yun lang naman, guys, yung unboxing ko. So, nakita nyo naman yung product na in-order ko. So, meron na siyang mga kasamang gamit. So, mag-vlog ulit ako ng kung paano to gamitin kasi actually hindi ko din talaga alam paano siya gamitin. So, babasahin ko muna etong mga parang manual to kung paano siya gamitin. And kapag okay na, kapag kaya na ng lola nyo na gamitin to, i-vlog ko to. So, para naman guys, makita nyo din siya. And, tatry ko din manahe. So, yun lang. So, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. And, I hope to see you again. So, bye! Spread love and happiness to everyone. And, huwag tayong mawala ng pag-asa sa mga nangyayari sa paligid natin ngayon. So, yun lang. Bye! Love you guys!